Sliding lang. Hello, ma'am. Ay, shoutout sa mga viewers. Yoni, hello. Hello, Seth. Host, Megalo, shoutout. Good morning. Morning din po. Good afternoon. Gandang gabi sa inyo dyan. Kung nasaan man kayo sulok ng mundo. Ma'am Leonie, thank you so much po sa pagbisita. Salamat sa first thumbs up. Thumbs up. God bless. God bless din po. Mainit eh. Say why to me. Bili natin upo repolyo. Yan talaga. Live ako bang yan, ano. Edgar J, shout out sa iyo, Edgar J. Three viewers, thank you. Init. Init sa Pinas. Asa na kaya yung dilaw na ano? Upuan. Ano saan nila yun agad? Hi, sir! Roy Toy! Pwede... ligawon ka? Ligawon ka? Linigaw, Sir Roy. Sir Roy! Nagtitinda po ako ng ano, Sir Roy. Ayan o. Repolyo tsaka upo, Sir Roy. Mura lang, Sir Roy. 50 lang po isang piraso. Sir Roy, thank you so much, Sir Roy, sa pagpapasyal, Sir Roy. Pwede ligawon ka. Wow! Yes, it's vegetable. Like this. Like this, Sir Roy. Garbage. Like 50 only, 1 each.
One each 50 only. And like Oppo, you eat this, Sir Roy. You eat this, Sir Roy. Oppo. So very big. 50 only, Sir Roy. Wow, amazing. I like it. And vegetable, cabbage. Ano ba English ng Oppo? Okay, search ko nga sa... Thank you, Sir Roy. Sita, Sir Roy. I'm an illegal builder. Proud illegal builder. Ano English ng Oppo? Anong English ng gulay ng Oppo? Battle guard. Battle guard. Battle guard. Battle guard. Battle. I like battle. Thank you so much, Sir Roy, sa pagbisita, Sir Roy. Nawala man si Sir Roy. Sir Roy, where are you? So very hot in Market Dumalay Street. Oh my goodness. So viewers, thank you. Wow, Babi. Wow, BB. Wow, BB. Sir Roy, thank you so much, Sir Roy. I appreciate you, Sir Roy, for visiting my live stream, Sir Roy. That's it. Look behind your beautiful woman. Yeah. Yeah. Yes, Sir Roy. So beautiful lady. Singil ba? Singil siya pa upa. Singil rent. So may honor on Godiga na nag-iitlog. Marunong kayo, Sir Roy, mag-Tagalog, Sir Roy? Kaya meron mag-English, Sir Roy? Ask them their name. No, Sir Roy, it's my... Hindi ko kakulos yan, Sir Roy. Nahiya ako. I'm shy, Sir Roy. I'm shy to see your name in Roman. Tamsak tuloy, Chris Motovlog. Magdugo na naman tayo nito si Chris Motovlog. Kay talaga naman. Pag pumasok pa si Kaidin at nandito si Sir Roy Toy, ay grabe. Boss Roy, Miguel Osharat. Morning, sabi niya no, Chris Moto. Salamat sa 4 viewers. Oy, Pinay sa Japan, shout out. Oy, Joel Ladera, shout out. Tamsak. Salamat sa inyo guys sa pagpasab. Guys, meet to Sir Roy. Sir Roy is very kindness and generosity woman. Man pala, woman pala. Man. Oh! Oh my goodness. Sir Roy, thank you. Wow! Amazing! Oh, pinaliparan, kulay orange. Wow, Sir Roy, thank you so much. I appreciate you. Oh my goodness. That's good. Oh my God. It's very nice. Very nice. Grabe, grabe. Ay. Hello. Hello. Mayroon daw, ma'am. Million. Sir Roy, thank you so much, Sir Roy. Ano ba yung tinggong grupo na? Oh! What tragis? Sir Roy, dami ah. Paldo. Paldo man. Guys, look at that, guys. Wow. Thank you, Sir Roy, sa blessing. Wow. Grabe. Oh, pa. Ay, orange tsaka red. Wow! It's amazing! Ano ba yung team boom namin?
Thank you, Sir Roy. Maraming salamat po sa blessing. Edgar G, shout out. Yang kita moderator, sir. Thank you so much sa pagpasyal. Thank you, thank you. Thank you sa blessing, Sir Roy. Sabi ni Chris Moto Vlog. Asan na ba yun? Pasok kayo, guys. Timbum, pasok kayo dito. Ito si Sir, nagpalipat. Wow. Thank you, Sir Roy. I appreciate you, Sir Roy. Makakagraduate tayo, guys. Thank you sa jacket. Welcome. Sana all. Thank you, Lord. Thank you. Thank you, Sir Roy. Maraming salamat po, Sir Roy, sa blessing, Sir Roy. Malaking bagay po yan sa akin, Sir Roy. Wow, thanks God, sir. Ingat po, more blessing to you. Sabi ni Tatay Robin. Tatay Robin, shout out. Oh, another one. Oh my goodness. Oh my God. Paldo. Sir Roy, thank you so much again. Oh my goodness. Wow. Shopping card ni Sir Roy at isang orange. Oh my goodness. Wow. Paldo. May pampuhunan na ata. Mahal kita. Ni hao ma. Mahal kita. Mali ang spelling mo. K-I-T-A. Karen. Hindi Apple. Thank you, Sir Roy. Salamat po ng marami. God bless. Ingat po kayo, Sir Roy. Bili na po upo, Nay. Repolyo, bili na. Napakatamis. Pag naggulay po kayo nito, grabe. Solid. Wow, tingnan mo, te. Tingnan mo, te. Oh. $50. $50? Oh, $100. Ay, bali $120 na. Oh my goodness. Sir Roy, thank you so much again. Oh, shout out. Roy, more blessing to you, sabi ni Edgar G. Karen, thank you so much. Ni hao ma. Thank you po. Thank you, Sir Roy, sa love blessing. Guys, Kuya, ice cream yummy. Ice cream good. Yes, ice cream yummy. Ice cream good. Thank you, Sir Roy. Nandito po ako sa public market. Illegal vendors. I'm proud vendors. I'm proud illegal vendors. Oh, guys. Sir Roy, thank you so much. Thank you so much, Sir Roy, sa blessing. You want garbage? So very delicious, Sir Roy. Tingin ka sa pag-English ko ah. Oh. What province? My province is Toulouse, Sir Roy. And my hometown to my business is here in Novaliches, Quezon City, Manila, and Novaliches City, Quezon City, Sir Roy. Thank you, Sir Roy. I appreciate you. Ay, thank you, Lord, sa blessing ko. 120. Oy, another vlog. Ay, grabe na ba? Sir Roy, marami na po yan. Thank you, Sir Roy. Marami na po yan, Sir Roy. Grabe. So, generosity, Sir. Sir Roy, grabe naman yan, Sir Roy. Thank you, Sir Roy. Maraming salamat po. Nagkulay yan naman ang aking Grabe. Mga kawaray, grabe si Sir Roy. Nagpalipad pa. Another dilaw, Sir Roy. 100. Lord. Sir Roy. So much, Sir Roy. Wow! $150, guys! Oh my goodness! Grabe to! Find me on Facebook. Okay. What's your name, sir? My name is... Here, my name, sir. I give you my Facebook, sir. I'm Hey, sir. Look at this, sir. My name is it? Sir. Mark Jos Albano, sir. My Facebook.
Hi, Randy Bautista. I can see Randy Bautista. Di ba mayroong sabi na maano, maluwang siya. Randy Bautista, your Facebook. What is your profile, Mr. Roy? Like this? Girl behind your what your name? What? The girl behind you. What her name? Ah, this is this Ate Pia. This Sir Roy. Sir Roy, ito yung ano mo? Pangalan ng yung Facebook. My wife and me, my son. Okay. Like this, sir? You said. I can add you, sir. Thank you so much. Oh, sir. And your wife and your son. Yes, thank you, sir. I message sa'yo, sir. Thank you, sir. Pili ka na. Pili ka na. Sangkay, musta ba ang marasa ba ang sangkay ang para ka pala si Rambo Sangkay? Oo, sobrang rasa. Sangkay ano? Joseph, buwanga ka. Ang anghang. Guys, please subscribe Sir Roy and I pin Sir Roy. Guys, please subscribe Sir Roy. It's a good Samaritan and good generosity of man of Whitey. Sobrang bait guys. Tingnan mo naman po sa akin guys. Paldo. Paldo ang Mark Juwaray TV guys. Hi, oy, thank you Sir Roy. Naad na ako ng Sir Roy. Guys, bili na kayo. Baka bumili si Sir Roy ng gulay. Sir Roy, you want gulay Sir Roy? May vegetable and battle guard and cabbage soup, very delicious. Sir Roy, I appreciate you. Joseph, bukas pa yon yung upload. Tell me call you. Okay, Sir Roy. Wait. You call me, sir? Okay, sir. You call me. Thank you, Sir Roy. Yun. Hi, Sir Roy. Hi, Sir Roy. Shout out. You English speaking, sir? Tagalog din ako. Oh, Tagalog. Ay, pinahirapan mo naman ako, Sir Roy. Marunong ka pala mag-Tagalog. Pastilan. Hindi ako marunong magano sa Sa YouTube. Guys, look at you, Sir Roy. Super handsome. Sir Roy, thank you so much po sa blessing po na binigay niyo po. Tapos sinong pamilya ko dyan. Ah? Mga pamilya ko.
Magtinda po. Pwede naman po yun magtinda, sir. Kaso lang po, medyo yun, ma-process po, matrabaho po yun. Kasi ang aking po kasi yung tinitinda ko po, ay puro gulay. Minsan prutas po, mga ganun po ang mga tinitinda ko, Sir Roy. Pero sasabihin ko sa'yo, kung ikaw tinanong ako, bibili na dyan. Wala akong mga tao dyan, hindi marunong magluto. Naintindihan mo. Sa Batangas, tinanong ako yung babae, tinalo niya lahat. Buong Batangas, tinalo. Parang gusto mo kung guys, hello Will. Kausap ko si Sir Randy. Sir Roy. Si Sir Roy. Taga Benson, tandaan mo to. Sige sir. Tingnan natin yung ano. Ano niya ako sa ano. Kaso lang, wala akong mapugastuhan. Hindi, maghanap ka, sumingin. Tanong mo lang. Opo, magtatanong po ako. Tingnan natin yung ma-answer ko. Galit ako kanina sa kanila eh. Opo. Baka wala dun sa ano. Nasa ibang bansa kayo, Sir Roy? Nasa Amerika. Ay, Amerika. Oh. Buti marunong kayo mag-Tagalog. Akala ko na hindi kayo marunong Tagalog. Sabi pa, hihirapan ako nito. English speaking. Ha? Guys, wait lang po ha. Host, tama, hinala ko. Di ko alam kung paano yung ilan na sinasabi mo. Yung binigay ko na sa'yo, ano na yan? Opo, malaki po yan. $150. Ang laki po yan. Saan? Ay! Shout out. Ana. Ano channel ni Marabi? Sir, wait lang po. Bibintahan ko lang po yan. Yan, 50 lang po yan. Tignan mo yung video niya ko sa panak eh. Ito, Hindi, saan yan yung lalaki? Ay, bibili kasi, di bahay ba? ko. Kasi,
Taga Novaliches. Oo. Mark, nag-YouTube ka rin, madam? Kuya, kuya, imanap hindi. Baka hindi ka narinig. Oo, nagbablog ako. Mark Jowaray TV yung aking channel. Sila, na ano na ako na nakapunta ako kala Idol, Japper. Nung kasali ako ng Team Subasco noon. Sila Kahaw, kilala ko yan. Sila Kabungot. Sila, Tuloy mo pumunta kay live na imanapin ka. Sabi mo, sige po, anuhin ko po yung pangalan ng kanyang channel. yan ha? Kuya Mabing, next vlog. Ano? Ikot ko dito, mamaya. Atay ko. Sige. Sige, Mami Sir. Sir, thank you so much, Sir Roy. Sir Roy, thank you so much. Rock Jules Mix TV, shout out. Marivic Life Vlogs. Kaya check nga na natin, Marivic Life Vlogs. Sir Roy, po. Ang gawin mo, panoodin mo. Apo. Magpala ka. Pinalo namin lahat yun sa mga bata. Hindi sila marunong magluto. So, sinare mo po yung ano, pagluto ng ano? Ang nagkahanap mo kung isang lalaki talagang gusto. Apo. Kasi pag natikman mo yan, hindi mo lutuan. Tingnan mo, pag-uwi ko, hanapin kita. Apo, no. Tayo sa Apo. Tingnan mo, si Manamig, akala niya, kaya-kaya niya ako. Tatalong sabi ko, Manamig, pag-uwi na yan, tatalong kita eh. Kasi gusto ko challenge. Sige po. Try ko po yung sinasabi niyo po pag pag-aaralan ko po yung ano niyo po. Pero mas maganda po yung makita ko muna yung paggawa. Ihaw sa bahay. Pwede naman po ako mag-provide po ng ihaw po. Magbili ako ng anuan, ng ihawan. Mayroon po yung ano ko po, yung yung partner ko nasa Batangas po. Mayroon sila doon mayroon doon space, pwede siguro doon maggawa ng yung sinasabi niyo Sir Roy. Batangas, Santo Tomas po. Ay barracks po 'yun. Ngayon may bakante po yung space doon. Nagtitinda-tinda yung ko po, yung yung asawa ko po. Nagtitinda po sa minsan sa may ulam-ulam sila po paninda. Ang gawin mo, Apa. ang gagawin ko, Malayo po yun, Sir Roy, sa Bukana po. Malayo po yun. Yung Santo Tomas, Batangas po yun. Medyo malayo po yun sa Bukana. Meron siguro po almost 5 hours po. Malayo, sir. Malayo po. Ganit. Sir Roy, ganito na lang po ba? May pupunta po ako dun sa 20. Sa ngayong 20, darating na 20 sa Santo Tomas, ngayong May 20. Magano na lang po ako, magme-message na lang po ako sa iyo, Sir Roy. Hindi, ang gawin ko, saka sa Batangas, sa Sugbo. Nasugbo.
hanapin mo si Manapig, tikman mo yung pagkain, pagtulog ka muna mag-isay for one day. Tikman mo, tapos kung nagustuhan mo, yan, tawagan mo ako or mag-usap tayo. Naintindihan mo. Ah, sige po, Sir Roy. Kasi gusto ko makita yung yung pwesto nyo. Maniwala ka. Maniwala ka. Kasi yun namin, sikreto yan. Tinala namin lahat. Opo. Pero madami pa akong sekreto. Opo. Isda lang. Madali lang yan. Opo. Pag yan ang pag-aralan mo, okay na yan. Oh, malaking opportunity yung Sir Roy, yung sinasabi nyo na ano, yung business na yon. Kasi baka doon tayo mag-grow. Maniwala ka. Diyan, Opo. kaya mo takupin yung mga tao niyan. Wala po dito dito Sir, tingnan Sir yung palengke dito Sir Roy. Wala po dito nagbabarbecue. Ito pong pinagpipistuhan ko po Sir Roy, ay bakante po yan. Yung nasunugan po yan na ano nung 2 years ang nakalipas po, nasunog yan. Ngayon, itong bakante po dito na ano, dito po ako naglalagay. Kaso lang, pag mga ganyan pong ano, barbecue, kailangan po may sarili po talagang space, pwesto ba para hindi po masisita ng imdat or task force. Ito ang gawin mo. Opo. Hanapin mo si Manapig. Pupunta akong Sugbo. Oo, tapos sabihin mo, magluto sila. Opo. Tapos, hindi ko Manapig, ikaw. Opo. Tapos, gawin mo, yung sekreto na yun, dalhin mo sa sa nanay mo. Okay, nanay po. Opo. Yun nga po, ituturo ko doon kay nanay. Kasi, pag yan, sarapan yung mga tao, bibili na bibili ka. Maniwala ka, yung tigla. Ano yan? Mas, ang gawin mo, pag-ano ka na, nasabihin ko, okay, bibili tayo. Idala mo na doon, ano nyo, question. Opo. Kasi madami yan. Madami yan. Pag-alaman mo, ha? Opo, Sir Roy. Kailan po ba, Sir Roy? Kailan po ba ako pupunta ng ano? Basta, tingnan mo, wala kang magkakakita ganyan sa ano, Kapatanggan. Sir Roy. Kailan po ako pwedeng pumunta roon? At ano mo muna si ano, si Manapig. Maribik Live Vlog. Sige po, Sir Roy. Si Mana, ha? Opo, sige po. Sir Roy, thank you so much po. Salamat sa palipad. Salamat po. Ingat po kayo lagi. God bless. Boy. Pag ito na ano, Kaya lang, trabaho sa kaya nanay, kaya ni nanay. Kaya sabi nga niya, kung marunong ang nanay mo magano. maganda yan. O, sinanay mo lang paano niya. Baka magbigay mo. Paano bigay 150. Ay, Chen Baruna Vlog, shoutout. Thank you, Sir Roy. May jacket ka na po. Ano mo? Sa total ng pesos, magkano? 9,000. 3,000 sa Pangalan mo? Ano ba ngayon yung palitan? Hindi ko alam po. Sir Roy, thank you. Kuya Ben, shout out. Hey, ma'am. Ano ba yun? Nakatulong sa yung vlog mo. Alam mo nga ito. Malaki po talaga na bagay yan. Eh, marami ako nakikilala mga... Wala. Kaya pag yun ang tinuro sa... 40 po. Pag tinuro sa akin ni Kuya Sir Roy yun, mag-i-stay ako doon kala nanay. Tulungan ko sila mag... Matao ba doon? Oo, matao doon. Pero mas matao rito. Mas matao dito. Kaya andun naman si Ate Pe. Pag may mapistuhan ba. At saka, kailangan kasi pag-barbecue masarap. Kailangan doon pag-aralan muna. Oo, masarap. Nag-barbecue din. Yun nga daw yung ibibigay niyang ano eh, recipe. Siya daw magbibigay ng recipe. Siya magbibigay mo. Oh, yung sikretong paggawa ng ano pa
gawa ng barbecue. Kaya yun nga daw yung tinuruan niya, si Maribit, live vlog. Kaya siguro napapansin niya ako ng titinda. Kaya natuwa Sir Roy. Salamat Sir Roy. Ingat. Nag-barbecue din ako dati mas, pero masarap talaga. Alam mo ba ako naghihiwa ng karne? Binababad ko yan, tuyo, ketchup, may Sprite. Andiyan ka makakano, napakasarap yung barbecue. Magbabad ko yan, may kalamansi, tapos tuyo kunti, tapos ketchup, tansyado. Tapos may Sprite, ay, napakasarap. Ngayon ang mga barbecue. Guys, salamat sa 5 viewers at 12 thumbs up. Oo nga, mine. Kaya nga eh. Kaya pinapapunta ko. Ito yung ano channel oh. Ni ba't Marie Chris? Ano ba yun? Tama ba? Marie Vic yun eh. Ito nga lumalabas. Siya pa yan. Sinali ako sa GC. Maribit Live Vlog pala. Maribit Live Vlog. Rap Gel Mix TV, shout out po. Salamat sir. Ay, Kautal official. Good morning. Salamat sa inyo guys. Ay, may moderator na kayo. Ayun ang lumalabas eh. Shoutout sa lahat na nandito. Shoutout sir, Rap Gels Mix TV. Salamat po. Salamat sa pajakit host, walang anuman. Ay, Miss Dilag, shout out sa iyo Miss Dilag. Miss Dilag, Miguel shout out. Salamat kay Sir Roy sa blazing, grabe. Dalawang kulay pink tsaka isang Palito talaga. Miss Dilag, Miguel shout out, sabi ni Rap Gel CD. Ibenta ko yung mga koral. Hindi kasama to. Pera ko to. Ibenta natin. Chen Verona. Verano pala. Shout out sa'yo. Ma'am Croselda, shout out. Wow. Oo nga, Ma'am Croselda, blessing. At mayroon pa chance tayo makapag mag-barbecue. Oh. Ganda yun, pag-aralan muna. Ganda yan dito sa dito pwesto na to. Kaso lang, walang space, wala kang makanapan. Kailangan mo din, mayroong makain. Dan na nakapin po, video host. Thank you. Kay Sir Roy yan, Roy Toy. Salamat kay Sir Roy Toy. Baba ko na si Sir Roy Toy. Thank you Sir Roy Toy. Salamat sa blessing. Dan na nakapin sa video host. Sabi, Rap Gel. Thank you sa iyo, Rap Gel. Nakapagbigla.
Naka-busy lang ako, sangkay. Nagulat ako, sangkay, Grace. Pumasok si Sir Roy Toy. Tapos maya-maya, kinausap. Tapos maya, nagpalipad agad ng kulay orange. Tapos sinundan ng pink. Sinundan ng orange. Tapos sinundan pa ng yellow. Grabe. Sana all. Thank you talaga kay Lord. Congrats. Mga sangkay. Grabe yung laki. Sana all. Will, thank you so much, Will. Will, you buy my vegetable, Will. Will, you look at this, Will, my vegetable. Oh. You buy a butter guard. Oh, butter guard. Battle guard pala. And cabbage, Will. 50-50 only lang, Will. Each. Will, Papa Job, Chibi shout out. Sana all. Ganun talaga yung Ma'am Criselda pag mabait. Dahil kay Lord. Migs, shout out. Hi, Pugi. Thumbs up. Oy, Migs. Huwag ganun. Pag may pagkalaat na Pugi ako, hindi ako pansin ni Will. Hindi ka pinapansin? Aray ka. Aray mo ha. Will, buy new Pugi. Will, buy you Pugi daw, sabi ni Migs. Oy, Migs, huwag mo pagkalat. Yung ang pinabanta ko, yung Repolyo at yung Oppo. Will, Miguel shout out, sabi ni Rap Gel Mix TV. It's not beat butter guard. Hindi ba? Ano ba yun? Ano ba dapat yan? Ano ba yun? Oppo na lang para mabilis. Di ba yun butter guard? Bodyguard. Hi Rap Builds, Rap Gels. Kanina pa niya ako ini-ignore sa live ni B-Boy. Oh my goodness. Will, you look, Grace. Grace is emoji. Hi Migs, Miguel shout out, sabi ni Rap Gel Mix. Kautal, official shout out sa'yo. Grace, isa. Pinapansin ko naman pala. Arte yan. Arte yan, besh. Uma-arte yan. Will, please, you buy my vegetable. What do you want? Bili nga ako isang mark. Ano? Polyo. Sandaan lang sa'yo, mayaman ka naman. Lang ang budget. Ha? 20? Oo, yung mayaman hindi na naghanap buhay yan. Aray mo, paldo. Ilan, magkano nga? 20 lang. Hindi nga alam. O, ito na lang. Si Rapi, talaga si Rapi, oh. Rap, hindi ka na nagtitinda? Pero andun nga ang airmat ko. Andun nga si Ate Ima. Ano ka na lang ngayon? Nagaganyan na lang. Maganda pa ata kitaan yan, eh. Ay, hindi naman lagi. Wala yung pasahero ko. Tampo na ako, Will. Hala. Hi, Rap. Rap. I will shoot up at the Rap Gel, thank you so much, friend. Salamat sa pagdikit. Sir Will, from Maria Picalas. Matawag pa yan sa akin si Sir Randy Bautista. Tatawagan niya ako na. Tamsak host, sabi ni Iris Verdos. Maria P, miss you, sabi ni Mary Grace. Hindi mo pinapasok ang live ni Mary Grace, no? Kaya nagkakaganyan yan si Grace. Oh my goodness, Grace. Hi, Faye, from Willie to Eat. Kunti na lang sana yung gulay ko ngayon, eh. Oh, kunti lang. 1, 2, 6. Four. 14. Hoy, boy! Di mo naabutan si Sir Roy TV. Sayang, inano kita sa GC. Pinost ko na doon agad, di kayo ipasok agad. Hindi na ba ako love ni P? Hindi. Hindi ka talaga love. Ginagamit ng anak ko yung phone paghapon. Oh, wala ka magagawa. Ginagamit ng aming mabait na anak. Silip-silip lang ako. Siyempre ako panonoodin ako ni P kasi nasa palengke ako, eh. Na-miss niya yung kanyang darling na guwapo. Paldo. Pakak. Will, where are you na? Ay, nako si Will, oh. Will,
How many months, how many days, hindi ko pa na bumibili na aking paninda. You buy now, will. I give to other people all time. Joke lang pe. Will, where are you, Will? Di ba, ikaw sabi mo si Will? Sabi mo, pagbili daw siya ng ano. Ganun ba yun? Bumili siya ng aking paninda. Kunti lang to, sangkay. So, pakita ko sa inyo. Dito abot ata ng mga ano, 2,000 wala ata to. Yan lang oh. Oh. Ito 50, dito 40. Ito 20, ayun, 40 lang ang isa. Ito 40, ay 50. Ilan lang to? 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14, 16, 18, 20, 21. 21 sa 50. Magkano yun? Yan, tapos yun. 8 sa 50. Anong gawin sa dala? Ito. Tapos ito pa rin ito. Abot din pala ng ano. 2,000 na higit. 7. 10, 12, 14, 17, 17. Oh, tuto lang. Tuto 80. Tuto 80 lang, Will. Tuto na lang. Para mabilis. Asan na si Will? Nawala. 2050. Ano 2050? 2050? Galing mo maghula ah. Jumar ah, malapit lang doon sa 2,000 ah. 2080 to. Galing ah. Magaling manghula ni ano ah. Ay, Ma'am Criselda, shout out. Salamat kay Sir Randy, Sir Roy. Salamat po Sir Roy sa blessing. Talaga naman. Dahil sa iyo po ay makakasahod ako. Pumasok dito Jomar si ano, yung pumapasok kay Tita Au, si Sir Roy. Nakausap niya ako. Magtinda daw ako ng barbecue. Ay, Tita Au, pumasok si Sir Roy dito sa akin. Nagpalipad. Nagkulay pink ang aking channel. Tita Au. Tapos sinano niya ako na magtinda daw ako ng ano, ng barbecue. Sarap daw ang luto ni Marivic Lives Vlog. Congrats. Thank you, Tita Au. Nagulat nga ako, Tita Au, pumasok eh. Tapos kinausap niya ako sa Messenger about sa ano business ng ano sa pag-barbecue. Sabi ko, hindi pa po ako marunong gumawa nun, pero sabi niya pag-aralan mo matutunan. Sabi ko, wala mo na akong pisto rito, illegal vendor lang ako. Nag-ano lang, samang takbo lang. Sabi naman ni Tito, ganun ba? Shout out sa Nay. Tita Au, sabi ni Ma'am Criselda. Tita, sabi ni Jomar. Wala kang premier ngayon, Tita Au. Halika na! Mabili na ako!
babalikan nyo na lang daw ito. May YouTube naman. Manood ka. Di, tol, meron daw si-share sa akin si Sir Roy na about pagluto. About pagtimpla ng barbecue. Ngayon, kailangan pumunta daw ako dun kay Marvic Life Vlog sa Nasugbo. Kaso ang layo nun. Tay Alex, shout out. Dulot ako pumasok yun. 2 beses pa lang pumasok yun sa Sir Roy sa akin. Nung nakaraan pumasok yun. Tapos lumabas. Kanina, bigla na lang nagpalipad. Karen, thank you so much, Karen. Where are Will? Will, where are you? Oh my goodness, Will. Well, shoot lang to Will. Goodbye na, Will. Will on toilet. Oh my goodness. Will is my toilet. What doing, Will? Toilet. Karen. Isakay mo sa kariton yung inihaw, buang ka, Jomar. Pag linagay mo yon nasa kariton, Jomar, maglaglagan yung Mar. Paano pag may huli? Takbo. Kung malupit. Pero maganda dito, itong totoo sa barbecue. Nailit lang man yung spasyo. Sos ang magdadala nun, Ton. Oo, sos nga, Ton. Ask her. Tay Alex, shout out, sabi ni Tita Au. Tita Au, thank you po Tita Au. Salamat na marami. Hello, Karen, sabi ni Tita Au. Oy, Kautal, shout out. Where's Will? Will? Where are you, Will? Will. Tita Au, Migalaw siya raw, sabi ni Tay Alex. Nabigla nag-loading si Idol Birugs kagabi sa update. Sana, pasaway. Bigla nag-loading ang update niya. Runway na. B-boy is runway again. B-boy is missing. Will is missing. Oh my goodness. Natakot si Will. Narinig niya yung by garbage eh. Sabay takbo. Ayoko! Kain kayo dyan. Hoy! Oh my goodness! Wow! Oh my God! Pag mga mababait na kaibigan, mayroong foods. Wow! Oh my God! Thank you, pare. Mukhang ma-high blood tayo nito, pre, ha? Oh, yun. Mukhang ma-high blood tayo to, pre, ha? Guys, mayroong nagbigay sa akin sponsor galing kay Peterman. Kay Peterman. Kasarap niyan. Galing kay Peterman. Ang laki. Pinalampat talaga ako. Thank you, pre. Bigyan kita ng jacket. Bigyan ng jacket yan. Mukhang mapapaaga tayo nito, ah. Oy, Erap. Buanga ka, Erap. Ang anghang pala nun, Sangkay. Grabe ka. Kunti lang dinagay ko nun, Sangkay. Grabe ang anghang. Sal, pre. Inuubos yung ano, Ha? tinira nag-ipiso, gagawin talaga si Bebe. Gusto lang tinira? Oh, pumunta yan dito eh. Yun doon sa ano, sa may Sabi asin. niya, ati. Yung sa may asin, wala na. Wala Sa na. may asin, pwede. God. Maghahanap, Madali ko nga, Maghahanap. ko pumunta rito eh. maghahanap yun si ano mo, papa mo. Tinignan niya pa naman yun. Ang binta. Kasi nakailang binta ko, 3 binta akong nagtagbibinti eh. Tapos si Ate Pia nakabinta rin. Asin. Kaya mo na. Rap Ibiyakin gel, nyo shout dapat, out. ikaw umiyak eh. Okay na yan. Salamat, pre. Baka maubos yung ano, yung taba sa loob eh. Pag inubos mo yun, uusok ang bubot mo. Kaya nga, Joseph, kaya hindi ko inubos, konti lang linagay ko. Bukas, mapapanood mo. Sabihin mo, ba't walang kanin? Mayroon.
May kanin, may karinderya. Oh. Have no handsome boy there. Oh. Have no handsome boy there. Oh? Really? Karen? You loko-loko ah. Wala ka nakikita ditong pugi? Talaga ba? Mamaya, ipapakita ko sa'yo. Pugi lang pala eh. Paano, pag may nakita kang pugi rito sa Pilipinas, magpapalipad ka ba? Kulay red ha? Kala mo sa Pilipino, mga pangit? Uy, hindi. Puro kami mga ano, mga gwapo. Gwapo, mukhang ano, udo. Hinay-hinay lang sa alimango sangkay. O ngayon pa nga lang kakain. Ngayon nga lang kakain, tol, Joseph. I don't understand. Okay. Ang sabi ko, intindihin mo na lang. Guys, translate to Karen. Because Karen is from China. Karen, you see look at this many people here in market, Dumalay Market. Lahat nandito gwapo. Yeah, look at this, Karen. Oh, papogi yan ha. Oh, Karen, yung ilong niya tangos. Yung ilong mo pango. Tusok ulit. Ay, salamat sa patusok. Tay Alex, tawa ka. Yes. Oh, di ba? Many people here handsome. All right, bebe. Ano? Naintindihan mo, Karen? Hindi pa rin. Pag hindi mo pa rin naintindihan, gumamit ka ng dictionary kaya ang hirap mong usapin. Buwa nga ka. Karen, ba't naghahanap ka ng ano? Tapos sasabihin mo, ano yun? Window ba yun? Ayaw mo nang mayroong third party? Ayaw mo nang ganon? Hindi uso sa amin yan. Only B-boy handsome. Oh, yung loko-loko. B-boy handsome? Really? Your eyes is very, very, tawag mo, ano ba yun, like, yung eyes, din nakakita? Blind. Your eyes is very blind, no? Oh my goodness. Oh my God. Baliktad ba? Blind eyes? Hoy, B-boy, pogi, like Mark. Yes, like that Will. It's very nice. Will is very good friend, ha? You said Mark Joe is pogi daw. Well, no pogi. You buy now my vegetable and opo. Mr. Lim, shout out. Yes, Mark. And handsome for me. Yeah! Oh my goodness. You bulo ko, ha? Hoy, Karen. Pinaglulolo ko muna ako nito. Tawa ka na siguro ng tawa dyan. Ano, Karen? B-boy handsome. Are you sure? She is lady bug. lady bug. Well, Yahoo. Tita Aw. Ginagawa mong bulag si B-boy Mark. Oo nga, nagkamali pala ako. Karen pala. Karen, ba't ang hirap mo naman, Karen, intindihin? Nakakainis ka na. Miss Yankee, shout out. Sir Will, Tay Alex. Mitch. Hoy, Mitch. Si mga pagkaganda. Jomar, don't make B-boy broken. Oh my goodness. Ang hirap naman yung kausap ni Karen. Karen, you try to learn Tagalog, Karen, because my English is a little bit only, ha. Mas tilan kang bata ka. Ang hirap mong kausapin. Pinapahirapan mo ako. Yes, yan, true, that's good. B-boy is lady bag. Ano, libag? Ano yan, Jomar? Libag? Ma'am Griselda, tawa ka ng tawa dyan. Yes. Karen, thank you so much, Karen. Mark, tawag ako. Yes! Bumili na si Will! Ooh, thank you! Bumili na si Will ng aking gulay. Yari ito. Paldo na naman. Bigyan mo ako, Mark. Makakabili na ako ng aeroplano nito. Thank you! Okay, ano yon?
Ano yan? Yeah, Bumili si Will? Bumili si Will? Asin po? Wala na. Nasa 280. Ano? Guys, wait lang. Kausap ko ang aking manager. Well, thank you. You buy my vegetable, ha? What? Ha? Well, my vegetable is 2 to 80 o 2 na lang. Ano na yan? Fix. Fix all. Ha? All vegetable of 2,200 pesos only. Will. You buy now and you Grabe naman pala ng sandal mo eh. ang hirap naman mag-English. Pag wala tayong English ng panago. Bahala kayo mag-intindi sa English ko, guys. Ma'am Croselda, tawa ka ng tawa. Hoy, Mama Danas Vlog, shoutout sa iyo. Magandang umaga, magandang gabi sa iyo. Ba't ang labo na ng aking camera? Hindi nyo na makita yung mukha ko. Hi, Karen, where are you na? You jump? Like kangaroo? Hoy, Karen. Ha? Ano?
Will, you hear me? Don't hear me. Will, my vegetable is those 2,200 of pesos only. Will. All vegetable 2,200 only. You buy? Deal or no deal? Will, broken. Oh my goodness. Kaya tayo why broken? Hey Alex, morning din. Hi Cutie. Shout out. Malino. Kaya mo na yun, maintindihan niya na yun. Will, you understand what you're talking about? Yes, I broken. Oh my goodness. Yes, broken na? Will, oh my goodness. Your heart is broken, Will? Don't cry, Will, ha? Team Boom is here. I support to you. Everything is okay. And another control. Buang itong host. Pambihira. Ay, Cutie. You tawa-tawa, ha? Pasensya ka na sa aking English Carabao. Will, my vegetable 2,200 pesos only. You buy now, I'm rest early Tanggalin mo lang kaya, Tepiya. Tanggalin mo lang kaya. because I wash my my t-shirt, my brief, panty or towel, everything. Ayun, pinapais ko yun. Ambot sa imo, boss. Oh, look at this Jomar Sarate. My English is very Carabao. Kangaroo. Yo, smile and ambot sa imo. It means I don't know, understand you with you, boss, Mark. Pastilan. Oy, Sir Jaime Vera. Your English so bad. Yes, Karen. Ayan, because my English is galing palengke ba? Galing palengke lang, Karen. In the market. Okay, push and atras. Up. Atras, bay. Konti lang, bay. Hi, Jaime. Cutie. Sir Jaime, thank you so much. Salamat sa bisita. Ano ba yan? Ang hirap naman nitong kausapin ni Will. Okay. Push it, push it. Go, go. Power Ranger. Yellow. Tay Alex, Sir Jaime Vera. Sabi ni Tita Au, naiintindihan mo po ba yung mga sinasabi ko, Tita Au? Paki-comment nga dyan, Tita Au, kung natutuwa po kayo sa English ko o hindi. I have two hands, the left and the right. Oh my goodness. I have two hands, the left and the right. Au. Well, that's good. No, very nice, good friend. Well, sakit sa ulo. Oh, sakit na ulo mo, Tita Au? Pagpasensyahan mo na, Tita Au. At least nabili na ni Will na 2,200. Thank you, Will. Oh my goodness. Mayroon na naman akong pera. Paldo na naman si Waray. De, joke lang. Maganda yon. Kasi mga kawaray, thank you so much, Will, sa kindness mo at sa suporta mo sa amin sa Team Boom, lalo na sa akin kasi sa tayong illegal vendor na may pangarap sa buhay. At least, Will, yung binigay mong opportunity, binigay mo sa akin, binili mo yung paninda ko ngayon, malaking bagay po yan, sir. Will, itong 8, love you. Di na ka nakakatuwa, boss, nakakatawa ka na. Aw, hello, sabi ni Sir Jaime. Grace, hello, sabi ni Sir Jaime. Yon, dahil libre na naman, ang gagawin ko dyan, isasako ko na. Pamigay na ba ito lahat? Oh. Will, thank you so much. Maghanap lang ako ng mga mag-video sa akin. Susugod na naman sila ang aking mga kaibigan. Mga kaibigan! Halina kayo rito, may libre na naman tayong pagkain. Ilan? Ay, tayo Ruben, baka gusto mo. Sinong bumili? Si Will.
Mga mag-premiere ako mamaya 12 noon. Tita Au, di ko ata maabutan po Tita Au. Sorry po. Pipli ko na lang. Are you okay? Okay, I'm okay. I'm fine. You, Karen, you understand what I'm saying? Ha? May English? Karen, magpahinga ako. Pahingi ako. Paano, palupad? Isa ko muna para may paninda ka uli bukas, Mark. Aray ko, Tatay Alex. Hindi pwede yun, Tay Alex. Ano tayo? Nagbablog tayo. Bawal yun. I understand you. Heart. Oh my goodness. Weh. Cutie, thank you so much, Cutie. Will, thank you so much again. And Chika always. And sorry, kasi naabala na naman kita. Pero malaking bagay po akin sa akin yan, Sir Will. Ano? Wala si Christian, magpapabideo sana ako. Ano? Hindi, wala dito si Tita. Ano sila? Ate Brenda, ano ba gagawin ko? Doon ka magpantay? Hindi naman makapunta rito si Tol Project kasi nasa trabaho. Asa ibili? Dito na lang ibili. Ha? Wala si Ate Brenda, di pumasok. Mapunta sila? Ay, hindi. Asa ibili nyo? Ano ba? Asa ibili? Pamigay ko na lang to. Ay, Sir Jaime, thank you ulit. Wow! Mukhang makakaungos tayo ah. Baka nag-i-stick pa rin tayo sa top 2. Top 2. Sige, sige. Punta na. Magkabayan, sugod na. Mga sa libre. Wow! Yun nga eh. Thank you, Sir Jaime. Ingat po kayo lagi, Sir Jaime Vera. Paldo ka na, kuya. Ay sigurado, cutie. Kasi nagpalipad din sa akin si Sir Randy Bautista. At nagpakulay kanina sa akin ng dalawang pink at dalawang orange at isang yellow. Salamat po, Sir Jaime Yahoo. Big thanks sa blessing, Sir Jaime. Jomar, hello. Ano? Papatayin ka muna to, kaya may vlog ko nga ito eh. Okay. Bye-bye. Sangay, thank you so much. Love you. Alright, bebe. Oh, may fight na naman. Tawa tayo. Sain na. Sain na. Sain na talaga. Guys, thank you, Will. Thank you so much. Kaya si Christian. Ako pa muna. Dili. Dili kayo. Baka makuha nila yung ano ko. yung ulam binigay mo, pre. Hoy, thank you, Sir Jaime, ulit. Pa. Dami na kong pera nito, Sir Jaime. Hindi, joke lang. Salamat kasi matutuwa na naman si Whitey. Marami na naman siyang mahati. Boom, B-boy. Sir Jaime, thank you po again. Oh, sige. Oh. Nagpasa na ba ako ng revenue kaya? Wait lang pala. B-boy, saglit lang. Titignan ko lang ang revenue ko kasi di pa ako nakapagpasa kay B-Dogs. Baka may makalimutan ko. Dito yan. Sobrang excited ko. Nakapalit pala. Matik out ako. Wala na. Oo. Hindi yan ano. Yun, meron na. Pumasok na. Pasa ko muna kay B-Dogs to. Baka bigla makalimutan ko, guys. Mahirap na. Nasa top 2 tayo ngayon. Ala, sige. Ala, bira, guys. Yun. Dito, wala namang pera na. Saan na ba yung... Saan? Pasa lang ako. Ayaw mo? Muntik ko makalimutan. Yan. Kuya Jaime, shout out Mr. RG. Shout out guys. Oy! Saan na kayo yung magano? Line up. Tayo guys. Ubad ka pala. Yo, what's up mga kawaray? Panibagong araw, panibagong vlog na naman mga kawaray. Mayroon tayong ngayon dito mga kawaray. Ngayon itong gulay mga kawaray. Pinili na itong Willy Cookies from Hawaii USA.
Well, thank you so much sa blessing at pinili mo na naman ang ating gulay. Bibigay natin ito dito sa mga street. Hindi na ako lalayo. Dito na lang ako mamimigay. Sa mga gusto, libre na naman. Thank you, Will. Thank you so much, Will, sa blessing. Ingat ka lagi dyan. At kay BYTV, thank you so much. Team Boom, sa coverage ko dyan. At kay Kuya Ri. At siyempre, kay Ma'am Ilang-Ilang. At sa aking isang bagong nagpakulay sa ating YouTube channel. Salamat po kay Sir Roy Boytoy. Thank you so much, Sir Roy. Salamat po ng iyong blessing na binigay. Sir Roy Toy, thank you so much po. Kulay niyo po na binigay. God bless, ingat kayo lang lagi dyan sa Amerika. I love you all. So, yes, Jomar, yan ang tunay na vlogger. Yes! Yun oh, naka-live habang nagko-content. Yes, totoo. Para kita nyo. Guys, sa mga gusto dyan, no, libre na to. Premier muna ako. Sige, Titaw. Panoorin ko na lang, Titaw. Pre, ano nga ako, pre? Diyan na lang kita. Hindi mo lang. Kukuha na kita. Okay na. Wala mangungutang sa Dito mo lang siya. Ay, libre na dito, libre. Seryoso? Oh, libre to. Galing kay Willie 28. Oh, sugod na. Libre na nga. Kumuha ka na, dali. Kumuha ka na dito. Libre na, kumuha na lang po. Kumuha na, libre na. Thank you lang tayo kay Willie 28. Libre na dyan, kahit saan dyan, libre na. Will, thank you so much, Will. Isa-isa lang po, isa-isa lang. Thank you, kuya. Mag-thank you ka. Mag-thank you ka, kuya. Mag-thank you ka. Salamat. Thank you. Thank you kayo. Thank you kayo. Kayo magsalamat. Thank you kayo. Thank you. Thank you. Salamat lang po tayo. Salamat lang po. Salamat po. Pwede nga nga po. Libre lang, libre, libre. Well, thank you so much, Will. Isa-isa lang po, isa-isa lang. Tay, kuha ka natin. Hindi, isa-isa lang, tay, isa-isa lang. Oh, wag magdalawa, ha. Isa-isa lang. Ay, baka naman. Salamat. Salamat lang po, salamat lang po tayo. Maraming salamat. Kay Will, kayo tayo magpasalamat, guys. Will, thank you so much, Will. Wala namang pumili ma'am. Libre na lahat yan, ma'am. Sige lang po, wala po kayo. Wag na po, isa-isa lang po. Salamat po. Isa-isa lang po. Isa-isa lang po, isa-isa lang po. Maliit lang. Tama na po, meron na po kayo. Isa-isa lang po, isa-isa. Wala po, libre yan. Libre yan, wala kayo. Salamat lang po kayo kay Will. Naka-play yan, pre. Oo, kuha na po. Libre yan. Will, thank you so much, Will. Tayo, nagkagulo. Medyas libre ba? Hindi yan, hindi kasali yan. Mayroon pa, mayroon pa dun. Ay, di ba may medyas pa? Salamat lang tayo. Subscribe na lang sa YouTube po, ha. Mark Gawaray TV sa YouTube lang po. Isa lang, isa lang. Kuya Mami, wala na yan. Libre na yan, may. Huwag naman ang ako lang labahin yan. Wala ka na makikita dyan, ano. Sa YouTube lang, idol. Baka mayroon kayo YouTube channel. Ano nga po? Mark Gawaray TV. Salamat lang kayo kay Will. Oh, meron pa dito, libre. Tay, kuha natin. Libre lang. Ay, galing sa sponsor natin. Kuya, kuha ka na. Oh. Salamat. Galing nga na sa may may-ari to. Ay, isa-isa lang. Parang salamat lang kay Will, kay Will. Tay, kumuha ka natin. Libre yan. Tay, kuha ka na. Isa lang dito. Ay, libre na. Oh. Libre, Libre, libre. Pamuko dyan. Eh, libre na, te. Kuha na dito. Boss, libre to, boss. Nay, libre lang, te. Kumuha ka na, te. Nay, kumuha ka na, libre. Will, thank you so much, Will. Aba, subscriber nyo naman yung naglibre.
Dito Ano? yun. Ano? Salamat. Libre nga. Dahil kumuha ka na, Mi. Kumuha ka na po. Libre lang yan, ayoko. Galing kay Willie to eh. Yan, upo na. Ikunin mo na po. Itong upo, tsaka itong upo. Lagay mo na sa pagkito. Salamat tayo kay Willie. Tay, kumuha ka na, Tay. Libre ka lang yan. Tay. Kumuha. Wala ang bayad, Tay. Kumuha ka na, Tay. Binili na yan. Gatod. Ganuan mo na. Oh. Babalakan lang yan. Oh, libre na, Mi. Kumuha na po. Mayroon pa, oh. Tay, kumuha ka na, Tay. Libre lang yan. Ma'am, libre lang po. Kumuha na po. Libre lang po. Galing kay Willie to eat. Ang Hawaii. Oh, kumuha na. Libre na po yan. Ma'am, isa lang, ma'am. Okay na yan. lang, isa lang. Huwag naman pakyawin. Pinakyawin nyo na po eh. Isa-isa lang po, isa-isa. Well, tinan mo, wash out. Kuya, libre lang po. Wala mo lang nagpasalamat sa akin. Matantado itong mga tao na to. Ay, Will, sa'yo lang nagpasalamat. Yung nagka-camera at saka yung nagbablog, wala. Salamat, kuya. Walang ganon. Mga tarantado, mga tao na to. Wash out talaga, Will. Libre pa naman. Thank you kay Will ito eh. Kahit hindi nagpasalamat sa akin, kay Will lang, okay na yan. Hindi mo lang sabi, uy, wash out. Meron pa kunti, oh. Tawa si Grace. Grace! Tawa siya, tawa, oh. Wala ba nagpasalamat sa akin? Kuya, salamat sa blessing, ah. Parang yung nagpasalamat lang sa akin, yung taga rito lang, eh. Nagbablog yan, subscribe nyo. Ay, meron pa, yeah. Libre na po yan, kuha na po. Kunin mo na, kuha ka dyan. Libre lang yan, tay. Galing sa ating sponsor. Nagbablog po ako sa YouTube. Ikaw kumuha. So, yung, dapat kumuha ka. Ito, meron pa, oh. Okay na yan, tay. Tado. Nauubos na saglit lang ah. Saglit lang, oh. Parang galing ko talaga magtinda. Will, napakagawait mo talaga, Will. Thank you so much, Will. Tayo mo, sinaglit lang yung ano, yung upo, tsaka rin puno. Marami yun. Isa lang, Nay. Okay na, okay na yan, tayo. Wag na Libre, ubusin, tayo. libre. Kung wala kayo, yung isa lang. Kunin na po, kunin na po. Oh, kunin niyo na po. Salamat lang tayo kay Will. Ito, Salamat, thank you, thank you. Wala tayong magagawa, no? Pass out. Thank you po. Wala nga po eh. Hindi na kasama yung sopot, libre na ng gulay. Kaya mga koray, ubos na yung ating paninda dahil sa pagbili ni Willie to 8. Meron pa dito ah. Oh, meron pa oh. Oh, libre. Huwag na po mate. Huwag na. Iba naman. Huwag na po. Huwag na po. Sa iba naman. Ano ba yung nakuha mo? Yan na. Eh, sige, kunin mo na yan. Tapos. Kala ko, bayad na nakatago. Wala na. Wash out. Tapos prank lang pala. Tapos prank pala Will. Tapos prank pa ni Will. Ang aray ko. Lugi ang waray. Libre nga. Magpapasalamat pa. Ganun ba yun, Jumar? Pasabay ka. Ay, Jen, Barona. Oh. Barona nga. Vlog siya to. Wala na. Uy, Soyong, salamat ka lang kay Will. Soyong, nice card, patawa. Ay, sos. Yung iba, hakot eh. Yung iba mga kore, naghakot parang nakakuha ng award galing sa ano. Nay! Nagre-reklamo pa si nanay. May 3 na nakuha. Kailangan daw lalagyan. Oh, wow. Marami sabi mo eh. Sana all. Kaya mo, parang mga langgam. Oh. Bilis. Wala na. Oo, matik yan na, di ba? Oo. Wala magtitipid. Wala na, ubos na. Sayang, di mo nabutan mo. Libre sana. Oh. Dito na po na ano. Aray ko, dito na to. Uy, wala nga. Wala. Di na ano. Ay, kala ko di na. Di ko na sibuang ng puta. Kinabahan ako dun ah. Tapos di ba na video, Mark, no? Di ba na video? Will, thank you so much, Will. May video naman. Di kala ko na-delete na ano na di nakapasok. Kinabahan ako ng bigla dun ah.
delete lang ako. Medyo napuno na yung aking ano. Guys, wala na. Nawala na. Nawala na, Will. Ubus na. Ikaw pa naman, libre pa naman eh. Bilis. Amazing. Yes, bestie, nawala na. Wala na. Yan, Will. Oh. Wala na. Ubus. Siguro na buhay ang mga dugo ng tao pag libre, no? Ubus agad eh. Well, wait lang. Mag-ano lang ako magliligpit. Init ang cellphone ko, mga kainis. Kailangan ko na ito bumili ng isa. Lang ako naglalakad, di ba? Well, thank you so much, Will. Ah. Pero ano, Ay, Peter. Thank you kay Peter sa pagbibigay sa akin. Yun, maliwanag na. Maliwanag ang buhay. Ubus. Palinda ni Mark. Binili pa naman ni Will ito eh. Thank you so much, Will. Grabe. Amazing talaga. Si Lord ang gumawa. Paldo. Uwi na ako. Lalaba pa ako. Lalaba ako ngayon. Wala, wala naglalaba talaga na siya. Oh. Sabay maglalaba eh, no? Naubos yung tindahan. Di naubos yung tindahan. Lalaba muna ako. Tama yan, nagdaba-daba ka muna. Will, thank you so much. Makapaglaban na naman ako. Jomar. Maria Faye. Nako, baka mamaya. Aray ko. Tapos di na-save yung video. Aray ko, pakak. Na-save naman to. Akala ko hindi. Tatanggala. Pag bababawiin ko sa kanila yon para mabidyo ko lang. Oo. Jomar, kung hindi na-save yun, aga ni Sir Mark Pumaldo ah. Ano lang talaga, mabait lang si Lord sa atin. At siyempre si Will at si B-Boy. Malupit yung mga yun. Na-miss namin niya si Will. Nabumili sa akin paninda. Uwi na ako. Uwi na, guys. Uy ka. Pumaldo tayo. Kunti lang naman. Init. Thank you. Bless you guys. Tanda natin. Kain muna ko bago ulit na. Kasi may binigay sa akin si Peter. Patay, nawala yung ulam. Tinabi ko. Mamaya, dali din eh. Isama ba? Ulam yung ulam eh. Yan, tinabi ko. Kasi mamaya kunin. Gawin sa week kasama rin ba yun? Dinaanan ng kidlat. Dinaanan ng bagyo talaga. Yung ulam mo, libre. Init guys. Yan ha? Ako naman. Wala ka lang. Ako naman. Tinignan ko talaga. Hindi talaga. Ano sa mga? Kailangan talaga. Anong sir? Mga bukado, hindi ko talaga. Gutom ako. Ba, nanginginig ako sa gutom ah. Mag-live ako mga kabugtuan, sabi ni Tatay Robin.
Nagutom ako bigla. Yes, mio. Yung pawis ko nagtagaktak. Will, thank you so much, Will. Ay, nakalimutan ko si Garillo. Hindi, binibenta ko yun. Hati tayo tubo niyan. Hindi, hati ba tayo tubo? Magkano yan? Bakit? Di ka pa kumain? Kumain ako ng almusal. Kasi yung hapunan di pa. Maglaba ka na. Lalaba talaga ako. Tignan mo, lalong umilit dito. Saan pa yan eh, malilit eh. Will, thank you so much, Will. At sa lahat, kay Sir Randy Bautista sa kanyang pakulay. Sir, thank you so much. Bago na. Kain muna, Sangkay. Ang tao dyan yan, dito ka na. Ito, Mark. Pinangalanan ko yan. May mga pangalan na, may Nelson, may Mark, may Pia. Tatlo ka Pag yan, tapos yung dito, pre. Pag sinulat yan, mayroon yung masulat. Pag wala pa yan sa mukha yan. Kailan mo ginawa yan? Kasi nakaraan. Nababaliw na yan yan. Kaya pag nawala pa yan, tapos check ko, may sulat. May S Eljun, shout out. Share mo sa akin pag nag-live ka, Tay Robin, sabi ni Eljun. balot. Kain mo na Sangkay, nga eh. Kakain talaga ako. Wait lang. Nagutom na ako. Wala pa akong 2 oras eh. Bago ko umuwi. Nahugot na nga yung ko tripod. Baka kayo. Erap, hello, sabi ni Sir Jaime. Jaime, maraming salamat po ah. Thank you so much po talaga. Ay, Mark, uwi agad. Grabe yung bilis. Di ko na nga sinama yung maliliit eh. Oo, di ko na sinama sa Kasi na yun, tira yun kahapon. Kain lang po ako. I'm hungry. Yung mga bulati ko nagwawala na. Sir Jaime, ingat. Always po. Kain tayo, kain muna. Kakain muna ako. Wala pa akong 2 oras eh. Di ka na nakakuha? Nay, di ka nakakuha ng libre? Ba't di ka kanina tinawag ko? Sayang, ang dami-dami nun. Di ka nakakuha. Will, thank you so much, Will. Na tayo makauwi. Kain niya nga po at may ulam ako. Di, pahingin na lang akong gulay. Kain lang po ako. Ayan o. Doon ko na kaya sa bahay ito kainin. Medyo, na lang, ano ba yung ulam dyan? Sige, langkat tsaka isda. Thank you, Grace. Okay, maliligo ka, Grace. Baka isama mo na naman yung cellphone mo sa CR. Yung pagkaloko ko pa naman. Grace, mamaya isama mo na naman sa CR yung cellphone mo. Habang naka-live. Nag-live si Bidog siya. Ay, wala. Ba't alam mo? Nakakatis ka eh. Paano di malalaman? Itong crab, doon na lang sa bahay ko kakainin. Kain po tayo. Kumain kayo. Ay, wala.
I'm hungry to. Will, kain ka na. I want sin. My dish is fish with gulay, langka. With 1 rice, 1 cup rice. Will cook sinigang. Nagugutom. Nanginig ako dun sa gutom. Pagkaubos ang paninda ko. Kain muna yung alimang mo dyan. May ako nakainin yun. Mainit. Good AM, good PM sa lahat. Thumbs up. Oy, mamilang ilang. Hello. Kumusta mamilang ilang? Si mamilang ilang nandito. Thank you guys. Salamat din kay si Roy Toy. Pumasok dito kanina. Nagpakulay. Ngayon, si Will naman bumili sa akin paninda, mamilang-ilang. Inubos. Well, Sir Raimi, thank you ulit. Grabe naman si Sir Raimi. Daming ano ah. Thank you, Sir Raimi. Ilang-ilang, thank you po. God bless Kuya Jaime. Medyo lang sarap, mga ilang-ilang. Kain po kayo. Thank you po sa lahat ng suporta. Oo, mamilang-ilang, grabe si Sir Raytoy. Kanina pumasok. Parang 3 ang atang viewers ko nun. Bigla na lang nagpakulay ng kulay orange, tapos sinundan niyang pink, 2 sunod. Tapos orange ulit, tapos dilaw. Umabot ng $150 yata yung pinalipad niya. Tapos si Raimi ngayon. At binili pa po yung ano ko, paninda ko ni Willie 28. Kaya makauwi na naman ako. Maaga, maglalaba ako. Yan ang buhay natin guys. Hindi naman tayo pwede gumala. Wala yung dalawa. Baka kasi pag gumala ako, malaligaw ako ng ibang daanan. Wow, galing. Opo, mamilang-ilang. Dahil sa tulong ng Sangkay B-Boy. Tapos binili ni Willet Uit lahat ng paninda ko. Thank you so much. Mabait talaga si Lord sa atin. God bless me, humor, Mark. Thank you. Nagulat ako kay Sir Randy. Ayan, makakapaglaban ng maaga. Nubos ang paninda. Ang tinda, opo. Lalaba nga ayaw na. Laba din na naman si Mark. Kailangan ko maglaba. Kasi ang uwi pa nila pa, matagal pa. Susunduin ko pa sila eh. Pupunta ako ng, Santo Tomas. Sabi init.
Magduster si Mark maglaba. Ma'am, Sir Haim, maliit ang space sa bahay. Baka magkalat ako doon ng tubig. Doon kala nanay, pagpunta ako doon, gagawin ko po yung mga request nyo. Kasi pilitin, hindi mo kaya. Alam lang mo. Yes, Sir Jaime. Sa ano na lang po doon sa kalananay. Doon kasi maluwag po doon. Gagawin ko po yun. Mga request nyo. Siyempre, kayo yung sumusuporta sa akin. Alam naman natin dito natin gawin yung gusto nyo. Huwag lang yung ano, yung ikapapahamak ko. Yung mga ganong simpleng ano lang. Kakayanin natin yan. Pagpunta ko ng ano, 20. Ay, 19 pala. Pupunta ako sa Santo Tomas, gagawin ko po yun, yung sinabi niyo. Mahaba pa naman ang challenge eh. Wala kasi magbibideo sa akin pag inano ko yun. Ay! Marami, thank you! Nga. Kuya Leo. Ola yellow. Boom again, Yahoo. Thank you. Ano? Maganda kasi may nagbibideo. Dahil. Yun o, naging color rainbow na ang bahay mo, Mark. Oo nga, ma'am, ilang. Napasok kayo, ma'am, ilang. Di ba half day po kayo ngayon? Ay, gabi po, kaya maaga ko natulog kasi paggising ko kanina, mag-aalas 6 na, gulat ako. Bangon agad bigla. Sabay ligo. Kasi sabi ko, tatanghaliin na naman ako nito. Mabuti na aga ko kagabi nag-end, mga 11:30. At Ate LB, shout out, thumbs up bro. Ate LB, hello po. Kain po ate. Yan si Ate LB, matangkad po yan, maganda. Na-meet ko po yan ng ano, si Ate LB. Yes, nagpe-prepare nga. Ha? Anong kinakain mo? Isda po, tsaka ano, gulay. Ate LB, ano. Gulay lang ka po. Tapos fish. Hindi na ako nag-ano ng sausawan kasi gutom na ako. Pero half day lang ako. Half day lang po kayo. Elmer, shout out. Kuya Elmer, shout out. Makakauwi po ako na maaga kasi inubos ang paninda ko ng Willie to eat. Binili lahat. Back to sleep, Mark and everyone. Sige sir, Jaime, ingat po kayo. Salamat. Good night. Thank you sir, Jaime. Thank you sa suporta sa akin. Kay Kuya Ri, salamat din sa Team Utas, Team TDG Friends, at kay Sir Roy Toy, salamat sa blessing kanina. Kay Willie to Eat, si Sir Edo G na lang at si Matthew anong hindi pa nakakapunta sa akin. Pero thankful ako kasi marami pong tumutulong sa revenue ko po. Grabe kanina kay Roy Toy, o tinuha niyo po. Nagpula talaga nagkulay pink talaga po kanina ng leg ko. Yan o. Kay Roy Toy. Dalawa po yan. No. Dalawang beses po siya ng pakulay. Yan. Una muna orange. Kuya Elmer, boom, sabi ni Sir Jaime. Wow. Una muna sang kay kulay orange. Nagulat nga ako na pumasok eh. Wow, sana all. Oo nga po eh. Sa may pangarap, laban sa buhay. Nice. Wow. Si Mami lang ilang, tatlo yan, kulay pink din. Yan yung nagpuno ng mahigit
$100. Ngayon, top 2 pa rin tayo sa revenue. Iwan ko lang mamaya kasi kung sinong top 2. Malakas si Katuba eh. Boss si Pospaldo, boss si Pospaldo. Nice. Salamat din kay Chana pumasok sa live ko. Kanina boom. Nandun ba? Naggagala yun? Naghahanap ng yun si Chana. Mga kabiruan. Ate ilang shout out sabi ni Jomar. Init. Sino number 1? Si Katuba pa din ba? Oo. Pangatlo na si Cyril. Pangalawa ako. Si No Girls. Pangat-apat si Sniper Dot pang-5. So, babay na ubos na naman load ko. Sige na. Buti di ka hinahanapan ng jacket at 5,000 boss. Ano yun? Ago ko lang natulog. Ano yun? Jomar? Basta laban lang. Oo naman po, mamilang-ilang. May upload na naman nga ako mamaya. Edit ko. Sabi mo kasi kanina, libre ni Will. Oo, libre nga. Kailan mo i-premiere yung Nandiyan Kami Bro? Nung nakaraan pa. Ate LB, nakaraan pa po. Hindi nyo pa napanood? Nakalimutan ko nga po yun eh. Yung premiere ko na yun eh. Hindi ko na asikaso. Akala ko po sa isang pagkano ko. 3 pala. Sila Biboy lang nandun. Si Grace. Tinawagan pa nga ako nila, di ko nasagot. Makinig lang kasi ako maya-maya paalis na. Ganun po ba? Tapos na ako kumain, sa kanin lang kinain. Ay, maiiwanan ko pa yung ulam ko. Magkano nga utang ko, te? Uwi na pala ako, baka makalimutan. May kinain ko po. Tapos na 10. Yan, te, bayad ko tayo 100. Salamat. 3:30 ang nag-premiere. Oo, nakalimutan ko yun. Hindi ko naalala na may premiere pala ako 3:30. Kala ko 6. Kasi sinit up ko yun ng 6 ngayon. Kala ko si Kuya rin nagla-live. Pinalit ko ng 3:30. Nakalimutan ko naman na may premiere pala ako. Ayun. Walang tao.
Di mo lang umabot ng 10 ang nanood. Hindi ko kasi na-share yun sa community ko. Yeah. Tira pa? Hindi, dito doon ko na sa bahay ito kainin. Kuha ang ulam. Para sarap ang kain. Masisipsip ko lahat-lahat. Bakit kailangan pa ng kutsara niya, papasag. So, chill ka mo. Maya ako uwi. Kaya muna kain ka lang. So, tambay muna ako dito sa palengke. Wala mong gagawin sa bahay. Yan ako hapon mag ano. Malulubot na po ata ako. Hindi pala sila ka nakakuha ng libreng ano. Mahihina. Yung mo yun. Hindi nila nalaman na may libre pala. Kaya mamilang ilang yung paninda ko. Wala na, ubos na. Guys, yung mga hindi nakakilala kay Mamilang Ilang, yan po yung tumutulong sa akin sa ano, sa challenge. Siya po yung nag-ano sa akin. Ayan ang nagpo-push na gulang ng go. Muntik ko pa makalimutan yung ano ko. Pagbigay ng revenue, mabuti na isend ko na. Maya Sangkay. Salamat Will. Will, salamat ng marami. Opo, inaipasa ko na po. Hindi ko nga makalimutan. Yes, siyempre, lagi naman yan Sangkay. Always yan. Huwag kalimutan mag-pray at magpasalamat kay Lord. Pabuting ko lang 2 hours Mamilang Ilang, mag-end na rin po ako. Kasi papahinga ko sa bahay. Ready ko yung aking labahin. Para sa Lunes, hindi ako maglalaba. Sobrang init. Tambay lang. Her bro, tell you end. Oh, thank you po, Ate Albi. Kasi ikaw pa naman, ang Richard Gomez ng Dumalay Agoy. Storya mo, B-boy. Mata ni mo. Pre, oh. Pre. Yan. Sino? Oh, Sino? ayaw tanggapin. Ang cook na natin niya, oh. Kuya Peter. Ang cook na natin yun niya, yung patanggapin. Magkubra ka na lang, pre. Oh. Ter. Hindi na, kopra. Hindi ka din kubra. Cobra lang talaga eh, no? Mahilig sa kubra yan. Kahit napakainit, kubra. Hindi siya babae. Babae kasi Nag-Ripter PH, shoutout. Guys, 4 minutes po mag-end na ako.
Tapos mamaya namang gabi ako mag-live. Hi kuya, hi Mabel. Shout out, nag-live ka ba? Tariamo Grace. Yes, B-Boy. Richard Gomez, si host. Mabel from B-Boy. Sana all. Said hi from Leonie. Mapagpalang araw po. Oy, mapagpalang araw din. Nag-in na siya. Sino? Sino nag-in? Paldo ah. 2 minutes, maganda ako. 2 hours na kasi ako. Salamat kay Sir Roy Toy. Salamat sa blessing mo. At kay Willie to Eat sa pagbigay sa akin paninda. At kay Kuya Ri. Ay, Kuya Ri. Kay Sir Jaime Vera. Tumaba ka, boss. Kuya Usog. Hindi. Pumayat nga ako eh. Napaparamdaman ko pumayat ako eh. Okay. 2 minutes guys, maganda ako. Nakalive yata si Tate Robin. Salamat na marami kay Sir Roy Toy. Sir Randy Bautista, thank you so much po sa blessing niyo po. At kay Sir Jaime Vera, salamat din po sa pakulay. Mayroon din naman yun. $25. At sa kay Willie to Eat Will. Thank you so much Will sa pagbili ng paninda ko Will. Ingat ka lagi dyan. Guys, include Will to your prayer mark. Yes. Di tulad nung pumunta ka sa Bukana. Oo, stress ako nun tol. Ang dami kong utang nun kaya nag-ano ko nun, naiyak nga ako nung makalusot ako ng third round. Kasi nasa ano ko revenue na nun, nasa ano na eh. Sa 500 plus ata yun. Revenue na. Yung kasali ako sa Team Subasco. Masaya talaga ako nun. Iba talaga ngayon. Mamaya papagupit ako. Para asking. Diba Grace? Para ang tabo ko talaga tignan sa camera, no? Pero pag sa personal, imo na ang imo lubot. Duy! Ito yung benta ko kanina. Magkano ako? Kaya na pinush ka namin ng pinush kasi malaking tulong talaga yun. Si Impoy na naman, stress. Wala na ngayon tol, hindi na ako na-stress. Yung partner ko, di ako ini-stress kasi supportive sa akin. Sa lahat mga ginagawa ko sa buhay, supportive yan siya. Kaya ngayon, kahit pa paano ngayon, lagi ko nga sinasabi sa vlog ko na kahit pa paano ngayon, hindi na ako nangungutang dahil sa tulong ng Idol Japper no, sa revenue ko nun. Ay, sa ano, pa-challenge na yon. Ang revenue, siyempre, mga ano natin, mga kaibigan natin sa YT World. Kaya nga, tinatawag ko po dyan yung Big Four, si Matthew, si Will, si Sir Jaime, at si Sir Ido G. Yan po yung apat na yan talaga yung nandun lagi sa live ko, tuwing live ko nagpapalipad ng mga yun. Malaking natulong sa akin si Matthew, si Will, kahit sa palipad or sa cash. Yung kasali ako sa Basco. Ako lang ang binigyan stress kay Mark Jomar. Siyempre, hindi mawawala yan diyan siyempre si B-Boy. Si B-Boy ang ano namin dyan eh. Secret weapon.
sabi lang niya doon kay Will, kulang si Mark ng ano para maka-reach ng $480 para makalusot sa second round. Pinaliparan agad ni Will yun. Mga almost ata $80 yata yung pinalipad ni Will. Bang! Sa pool. Pasok. Asan pala si Matthew and Mamis World? Ano, tol? Busy si Matthew ngayon. May work kasi yun. May work na siya ngayon. Dito lang dati na nakakapagtambay sa amin yung sa live namin. Kahit sinong live sa amin. Basta sa Team Boom. Nakakatambay yun ngayon. Busy siya. Hindi ko napapansin sa mga live mo. Minsan lang yun, madalang lang. Pumasok kasi busy yun na may trabaho ba. Trabaho niya ano? Nurse ba yun? Sangkay? Si Matthew. Busy sa ano ngayon, sa kanyang business, sa kanyang work. Busy pa rin na pala. Busy. Dati hindi yung busy. Nakakapasok sa live namin yung dati. Ngayon hindi. Madalang na lang. Yes, Mark. Nurse nga siya. Kaya pag nag-live yun, nalaman namin nag-live, nandun kami lahat. Paano ba yan? Mag-in na ako. Guys, mag-in na ako. Maraming salamat po sa lahat ng tulong kay Ma'am Ilang Ilang. Ma'am Ilang Ilang, thank you so much Ma'am Ilang Ilang sa suporta sa akin at sa tulong mo rin sa revenue ko. Kay Sir Jaime, kay Kuya Ray, kay Sir Roy Toy, Sir Roy, Sir Randy Bautista, maraming salamat po. At sa lahat, kay Labiboy, sa lahat po nagpapakulay sa akin. Kahapon, marami din nagpakulay pa. Si Kulang, Kuya Ray, sino pa ba yung nagpakulay sa akin? Si Rapjil ata yun, nagpakulay sa akin si Rapjil. Sila Ate LB, bye-bye bro. Bye Team Boom. Ate LB, bye-bye po. Maraming salamat po sa support. Watch nyo na lang po Ate LB yung video na ginawa ko. May Facebook page ba siya? Kasi parang siya yung napanood kong isang basis. Sino ba yun? Bye po. Ay, Cutie. Thank you po, Cutie. Salamat po sa pagpasok sa aking live. Yan si Cutie guys ay support, ni Idol Bidog yan. Subscriber, organic viewers yan ni Idol. Ingat Sir Mark. Mark, talawag na Sir Cutie. Ma'am Cutie, thank you so much po. Pa-watch na lang po ako Ma'am Cutie ang aking mga video po pag may time po kayo. Kasi, okay, reply ko yun. Thank you Ate LB. Ingat po kayo lahat. Sa Team TJ Friends at Team Utas, kay Kuya Ray, at kay Tata Joy. Salamat na marami kay Ate Ellen Grace. Thank you so much sa lahat. Ako po ang iyong host. Ako ang iyong lingkod, Mark Yuwaray TV. Isang bindor, may pangarap sa buhay. Love you all. Thank you Lord. Good luck sa challenge mo, tol. Wishing mag-top 1 ka na. Wala po, tol. Hindi na natin hanangad yung top 1, tol. Basta importante makasahod lang ako. Kasi malaking bagay po yan sa akin. Kasi gagamitin ko yan sa August 15. Uwi akong province namin sa aking ina na maalam ng 9 years. Pang 9 years kasi ni mama sa August 19. Kaya sa August 15 uwi ako. Nag-aeroplano. Tutulungan naman ako ni Ma'am Ilang Ilang. At ayun ko lang si Tita Mami. Salamat sa inyong lahat. Team Boom, love you all. Bye-bye. Ako ang iyong lingkod. Ako ang host, Mark Yuwaray TV. San Bindor, yung pangarap sa buhay. Love you all. Bye-bye na po. Salamat sa inyong lahat. God bless. Will, thank you all. Ay,